Epekto po ng El Niño at iba pang proyekto para sa irigasyon. Makakausap natin si Engineer Eduardo Guillen, Acting Administrator ng National Irrigation Administration. Engineer, magandang araw! Magandang araw po. Magandang araw din po sa lahat ng tagapanood at sa pakinig po natin. Yes, sir. Kumusta na po ang inyong preparasyon sa epekto ng El Niño, lalo na po sa irigasyon? Ay, matagal na po namin itong pinaghahandaan, sir. May mga... specific na po kaming mga steps para po ito ay harapin po natin. At hindi lang po kami ito, sir, kasi may tinatakpong panguno natin dito na team, team ng National Government Agencies para harapin po ito. Opo, sa pagbabawas ng alokasyon ng tubig sa mga irigasyon, paano po ninyo ito tutugunan? Opo, may tubig ba tayo para tulungan ang ating mga farmers? Number one po, sir, ang meron kaming ini-implement ngayon, yung alternate wetting and drying system po natin. Ano po? Sa pamamagitan po ng sistemang ito, makareduce po tayo, makatipid po tayo ng around 20% ng patubig. So kung ang forecast halimbawa ng Weather Bureau ay makita namin na around 20% ang mga apektuhan, at least covered pa rin po. Now, kapag mas marami ang maapektuhan, kasi usually ito yung mga nasa dulo ng irrigation po eh. Kausap po namin dito ang Department of Agriculture para hingan po namin sila ng high value crops input na hindi po masyadong nangangailangan ng tubig. Kaya po ng mais, worst scenario is munggo, etc. Tapos may mga pinapamigay po tayong water pump and solar pumps doon sa mga area affected. Gaano po kasapat ang water supply natin sa irigasyon ngayon? Kaya bang suplayan ang ating mga taniman? Of course, dito po sa forecast ng PAGASA, sir, ay medyo kakapusin po talaga tayo. Kaya naman po, ang kagandahan naman ngayon ay yung convergence approach ng ating Pangulo or yung tawag namin sa niya yan ay bayanihan, hashtag bayanihan, tawag namin, ay... Sa mga worst case scenario, sabihin na ho natin talagang hindi ho makapagtanim. Nandiyan din ho ang Department of Labor and Employment. Sasamantalahin po natin ang sitwasyon para mapadesil, mapalinis mga kanal. So may tupad funds po sila para sa ating mga farmers. Ganun din po ang DSWD, yung cash for work and food for work program nila. So again, sir, napapagaan yung aming pagharap dito sa problemang ito dahil nasa tulong-tulong na effort ng national government agencies. Pati DPWH, sir, kasama namin dito. Sa inyong monitoring po, ano-anong mga lugar ang maapektuhan ng kakulangan ng supply ng tubig sa irigasyon? Dito po sa Ilocos region, sir. Meron dito sa Ilocos region. Dito rin po sa parteng region, sa Visayas region. May mga areas din po dyan, sir. Nakalimutan ko lang yung exact na mga but buong bansa po ay talagang maapektuhan po tayo. So, again, ang kagandahan po sa National Irrigation Administration, sir, ay meron po tayong tinatawag na calendar cropping planning. May plano po kami bago mag-release ng tubig or 6 months prior to yung pagsasaka. Meron na kaming calendar planning dyan na naka-coordinate ngayon po sa DA para sa proper input, farm input. Sa ibang usapin, ano po itong tatlong priority irrigation projects po ng inyong kagawaran sa ilalim ng public-private partnership na inaprubahan na po ng NIA? Well, gusto ko lang pong ipaliwanag, sir. Ito gusto natin makatulong sa ating Pangulo na mapunduhan itong mga proyekto na kasi napakarami pong project na pwedeng i-implement po for multi-purpose irrigation projects. Ibig sabihin, irrigation, power, etc. Pero kapos po ang pondo ng gobyerno. So tatlo po yung approach namin dyan sa NIA. Una po, of course, yung pondo ng gobyerno under General Appropriations Act. So ito yung GAA. Pangalawa po ay yung ODA na tinatawag, yung utang ng ibang bansa, But pangatlo po, yung pag-tap sa ating mga private partners para po dito sa tinatawag na public-private PPP project. Ito po yung tatlong project, sir, yung Tumawini River, mga Ang area niyan po na may irrigate ay around 8,200 hectares. Mga 8 billion po yun, sir. Yung sa Isabela po ito. Yung Upper Banawang project naman ay ang makikinabang po dito ay Ilocos Sor. Mga 6 billion naman po ang kailangan niya. And of course, yung matagal natin hinihintay sa Ilocos na proyekto, ano po, yung Ilocos Norte Ilocos Sor Abra Irrigation Project or yung Inisai. Parang 20 billion din po ang kailangan ng pondo. Kailan po inaasam matatapos po ang mga projects na ito, Admin? Sir, we're hoping po ito masimulan na natin by next year. Ano po? So itong mga ibang projects po ito, yung dalawang maliliit lang, kaya po ito ng mga 3 to 4 years na construction. At ang gains po nito, yung tatlong, yung Inisait, siguro po ito sa around 5 years na construction period ito. Opo. Mensahe na lang po sa ating mga kababayan na engineer. Ay, alam niyo po, maganda ang pagkahanda natin dito sa El Niño. Ito po yung ang sabi nga ng Pangulo dito ay ipakita natin ngayon ang unity natin, sabi niya. So, whole of government approach po ito. Ginagawa po natin lahat ng ating mga kaya para po maibsan yung mararanasang epekto ng ating mga mamamayan. Pero dahil ito po ay lahat dapat ng stakeholders ay makikisama rito o kasama na ang publiko. Ano po? So paano makakatulong ang publiko ngayon? Sa pamamagitan po na maiwasan naman natin na magtapon ng pagkain. Magtipid naman po tayo. Kasi ayon po sa data, nasa around 20% daw po ang nasasayang napupunta sa waste, pag-waste state sa pagkain natin. So doon lamang po sana magsama-sama po tayo lahat, magtulong-tulong po tayo para mapagaan po ang problema ito. Maraming salamat, Engineer Eduardo Guillen, Acting Administrator ng National Irrigation Administration.